ka-GP! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click subscribe and click the bell button and click all para ma-notify ka every time na may bagong video tayo. Thank you! Hello mga ka-GP! Nako, napakasarap ng recipe natin ngayon. Ayan, yung shrimp natin. Ganyan, hiniwa ko sa gitna. Okay, so yung una natin gagawin, syempre lilinisan natin itong hipon natin. So ngayon, lalagyan natin ng konting asin itong shrimp natin. Depende pa rin sa panlasa nyo. Ganyan lang. Try nyo ito mga ka-GP. Napakasarap. Okay, so yung shrimp natin, lalagyan natin ng flour. Ganyan, sasawsaw lang natin yan. Okay, so tatapusin lang natin yan.
So ngayon, ilalagay na natin yung toppings natin. Ganyan lang mga, napaka-easy to. Okay, so didikit na yan, tatapusin lang natin yan. Napakasarap. So ngayon, maglalagay tayo ng oil. Konting oil lang yung gagamitin natin. Yan, spread out lang natin yung oil natin. Saka natin ilalagay itong shrimp natin. Ganyan lang. Napaka-easy, pabaliktad yung paglagay natin. Ganyan lang. Napakasarap nito. Matitikman nyo to sa mga Korean street food to. Ayan, then babrushan natin ng egg yolk. Ganyan lang. Ganyan. Okay, so tatapusin lang natin to. Yung ginawa ko kanina, yung puting itlog, ayan. Kasi sayang naman kung itapon natin yan, piprituhin natin, saka natin dyan ilalagay yung shrimp natin. Ganyan lang. Okay, napakasarap ng mga ka-GP. So, ito na. Luto na itong shrimp with eggplant natin. Ayan. Try nyo ito mga ka-GP. Napakasarap na solid yung lasa. So, kung nagustuhan nyo to, please don't forget to share, like, and subscribe. Thank you for watching. Keep safe. God bless. Bye!